Ayan, nakapasok na po kami ng gate ng Divine Mercy dito sa kabila, sa pinakadolo. So ayan, nakakatawa. Ha? Makatawag ka, tiksi ko niya, basta tawagin ko nga kay para maka-report ko, basta nagpang-shipment, tulog. Ulan dyan, ulan man dyan. Agang meron eh. So ayan. Diyo ko ito ha. So ayan. So ayan. Ayan, nandito na tayo. So ayan, dito po yung bilihan ng mga souvenir. Sir, dito pa tayo babalik, di ba? Nagpila photo nyo, sir. Puto, tag-15 ang puto, sir. Init pa rin puto, sir. Kamang init pa. Ano kang, sir? Suma na kasaba, sir. Kasaba mo. Ano siya among ito yung delicacy namin dito. Specialty namin sa Ano buko juice. Hotdog. So ayan, bumili ako ng photo, guys. Yan, patag na pala dito. Sir. Yan ang guidelines na kakabawal yung basta. Wala, magmumulta ka ng 5,000. Ay, ganun ka lang kanina dito. Alas 5. Kami pa min dire, alas 5. Wala ko kabalo. So yan. Mainit. Yan. So yan, nandito kami. Sa heart, isang bagay lang para makikita. Bagay lang ito, no? Bagay lang ito sa taas. Bags, tubig, kandila, tayong cellphones, bilhin natin. Bawal kasi yung picture-picture doon. Anywhere, pwede. Pero dito, sa taas, bawal mo. Now, itong papel bibigay namin, may prayer to. Pwede nyo basahin habang umaakyat. Pero once nandun na kayo sa taas, personal nyo na. Usapin nyo sa Lord. Pagkatapos nyo mag-pray, baba kayo dito, kunin nyo uling gamit na. Then makita nyo maraming ballpen dyan, pwede na kayo magsulat, petition nyo. Baka meron kayong hinihiling kay Lord. May kailangan ba kayo kay Lord o wala? Meron, no? Marami. Sulat nyo, ihulog nyo sa petition box, pinagdadasal ko. Ha? Envelope Mark Project, nandyan pa rin. Baka magtaka kayo para ano to. Ito ay kung gusto nyo lang makatulong. Sabay nyo na lang petitions tulong, ihulog nyo dyan. Gate pass, pakibigay na lang sa guard bago kayo makyat. Okay? So, labas na tayo. Iwan nyo magamit. Tuwan mo yun. Sure. Wala pa ba? Yung pag mamukosag ka sa mga good. So yun, nakita namin natin. Ito yung pinagawa ng sir. Lagay dito yung mga huling mo. Dito sa likod pala, pakalan address po. So yun.
sulat ng dabon na. Gulay na po. Ha? Gano'n na. Gano'n ba gano'n? Bata ko na siguro. Bata na.
Yung wallet ko dala mo naman. Anong gate pass niyo? Sa guard na din. Hindi rin yung prayer. Nagpunta ay. Ano, friends. So, yan dito ko sinulat yung mga pangarap ko. Thank you. Okay, friends.